Ang kwento ay nagsisimula sa isang grupo ng mga bata na nagtipon-tipon at isa sa kanila ang masayang nagsabi na dapat silang lahat ay maging mga mangangaso ng kayamanan. Masigasig niyang inilatag ang plano, maglakbay sa mga kayamanan sa iba't ibang bahagi ng mundo at agawin ang di mabilang na yaman at katanyagan. Agad namang sumang-ayon ang iba, kumbinsido na ang anim sa kanila, kapag nagsama-sama, ay maaaring maging pinakamakapangyarihang bayani sa buong mundo isang batang may pulang buhok ang nagmungkahi na balang araw ay bisitahin nila ang kabisera. Ang Zebrudia, lumipat ang kwento sa kasalukuyang panahon. Isang nakatalukbong na pigira ang naglalakad sa masikip na mga kalsada, iniisip na ang mga mga ng kayamanan ay itinuturing na mga bituin sa imperial na kabisera. Ang mga adventurer na ito ay naglalakbay sa mga sinaunang guho at mga nakatagong vault, isinugal ang kanilang buhay upang ang kininang mga kayamanang binabantayan ng mababangis na nilalang na tinatawag na phantoms. Ngunit ang mga gantimpala, kayamanan at karangalan, ang dahilan kung bakit sulit ang panganib. Habang papalapit siya sa isang tavern, binanggit niya na sa loob nito ay ang kilalang klan na tinatawag na First Steps na nagsasagawa ng mga interview para sa mga bagong kasapi ng party. Ipinaliwanag niya na ang isang klan ay mahalagang network ng mga party na nagtutulungan, tulad ng isang kooperatiba. Bagamat maaaring magtagumpay ang mga solo adventurer hanggang sa isang punto, ang pagsali sa isang mahusay na party ay mahalaga upang umangat sa mas mataas na antas at lumago kasama ang mga kapwa biasa. Habang nakapila sa labas ng tavern, inamin ng lalaking nakatalukbong na hindi pa niya ito nagagawa dati. Biglang may babaeng nasa likuran niya na nagsimula ng usapan, tinatanong kung nandun din siya upang bumuo ng isang party. Agad na humingi ng paumanhin ang babae sa bigla ang pakikipag-usap at ipinakilala ang sarili bilang Ruda Runbeck, isang sertipikadong level 3 explorer. Ipinakilala naman ng lalaki ang sarili bilang Cry Andre. Inilahad ni Ruda ang kanyang kamay bilang pagbati, ngunit hindi ito tinanggap ni Cry. Sinabi ni Ruda na tila maraming tao ang nagtipon, ipinapahayag ang kanyang pagkabigla. Ibinahagi niya na solo explorer siya hanggang ngayon ngunit nagkaproblema sa isang treasure shrine na tinatawag na White Wolves Den, na nagod-joke sa kanya na mag-isip na sumali sa isang party isang explorer na nakatayo malapit ang nakarinig sa kanilang usapan at tinawanan si Ruda. Iniisip na baguhan lamang ito dahil sinubukan niyang pasukin ang treasure shrine sa level 3. Sinabi nito na hindi para sa level niya ang White Wolves den at dapat alam na niya iyon. Ang ekspresyon ni Ruda ay tumigas, halatang hindi niya gusto na hinuhusgahan siya ng isang hindi kilala. Nagpatuloy ang explorer, na nagsasabing habang ang level 3 ay maaaring ituring na mid-tier sa labas ng kabisera, dito sa imperial na lungsod, wala itong pinagkaiba sa pagiging baguhan. Pinayuhan niyang magbalot at umalis, na nagpasiklab lamang ng galit ni Ruda. Hindi nagdalawang isip, inilabas ni Ruda ang kanyang mga kutsilyo. Handang sagutin ang kayabangan ng lalaki. Bago pa lumala ang sitwasyon, pumasok ang mga bantay na nag-aayos ng kayusan sa panahon ng interview. Binalaan nila ang dalawa na anumang karagdagang gulo ay magre sa kanilang pag sa lugar. Mahigpit na pinaalalahanan ng pangunahing bantay na hindi katanggap-tanggap ang pagbunot ng mga sandata sa mga lansangan bilang isang explorer. Sa ganitong paraan, hamupa ang tensyon, at makalipas ang ilang sandali, nakita na si Nakray at Ruda sa loob ng tavern. Lingid sa inaasahan, napatingin si Ruda sa paligid, na mangha sa dami ng tao na nagtipon para sa recruitment. Inamin niyang hindi pa siya nakakita ng ganitong lugar dati nagtanong siya kay Cry, interesado kung nakaranas na ito ng katulad na sitwasyon. Tapat na sinabi ni Cry na ito na ang ikalimang beses niyang dumalo sa ganitong event. Nagulat si Ruda at nakaramdam ng kaunting awa para sa kanya, ngunit mabilis na sinabi ni Cry na hindi iyon kinakailangan. Nagnilay si Cry tungkol sa pagiging explorer. Ipinaliwanag na ito'y tungkol sa kakayahan. Sinabi niya na ang tunay na may talento ay mabilis na umangat, nagiging tanyag at matagumpay, habang ang mga walang likas na abilidad ay madalas nahihirapang umusad. Napansin ni Ruda ang isang party na nagdudulot ng malaking ingay sa tavern. Itinuro niya ito kay Cry at nagtanong kung sino sila. Ipinaliwanag ni Cry na kilala sila bilang Holy Spirit Son, Ark Brave, isang napaka prestihiyosong party. Kamakailan lang nilang nalampasan ang isang S-level treasure vault at isa sa mga namungunang kopunan. Pinamumunuan ni Ark Dagdag pa ni Cry na sino mang explorer na kinikilala ni Ark ay tiyak na magkakaroon ng dakilang tagumpay, ngunit hindi pang na makita silang nagsasagawa ng mga bukas na interview tulad nito. Napatingin si Ruda sa isang bakanteng upuan at nagtanong kay Cry tungkol dito. Bago pa makasagot si Cry, ang bastos na lalaki mula kanina ay sumingit sa usapan, mapanudyong sinasabing clueless pa rin si Ruda. Masamang tingin ang ibinigay ni Ruda, sinasabing hindi niya kailangan ang sinasabing kaliwanagan ng lalaki. Ngunit hindi siya pinansin nito. Ipinakilala ng lalaki ang sarili bilang Greg Zangief, isang Level 4 Certified Explorer na ipinagmamalaki ang kanyang sarili. Idinagdag pa ni Greg na ang bakanteng upuan ay pagmamayari ng tagapagtatag ng klan na Gravers, na naroon din. Sinabi ni Cry na dumating ang Gravers sa kabisera ilang taon na ang nakalipas bilang isang bagong party ngunit mabilis na naging tanyag dahil sa kanilang kahangahangang mga kasanayan. Ang buong pangalan nila ay Graving Souls at ito ang party ng mga kaibigan ni Cry mula pagkabata. Muling sumabat si Greg, idinagdag na may mga chismis na nagsasabing naghahanap ang Rivers ng bagong kasapi sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, kaya marami ang dumalo ngayon. Gayunpaman, mabilis niyang tinanggihan ang mga chismis, tinutukoy na bakante pa rin ang upuan ng tagapagtatag. Isang ibang kalahok na nakarinig ng kanilang usapan ang nagtanong kung nasaan ang mga Grivers. Buo ang loob na sinabi nito na dumalo lamang siya upang sumali sa kanila dahil sila ang pinakamahusay. Ipinagmamalaki niyang inihayag na siya ay nakatakdang maging pinakamatinding explorer, na hawak na ang Level 4 Certification. Bago pa magpatuloy ang usapan, isang babae mula sa event staff ang biglang lumapit, galit na nakatingin sa maingay na batang hambog. Galit niyang sinabi na umalis na ito, halatang suko na siya sa ugali ng bata. Agad namang sinubukan ng ibang staff na pakalmayin siya, pinaalalahanan siyang dapat nilang iwasan ng anumang gulo ngayon. Pero hindi umurong ang babae, na ang pangalan ay Tino, at sinabi niyang gagawin din ng kapatid niya ang parehong bagay kung narito ito. Tumindi ang tensyon at naghanda na silang mag-away. Nararamdaman ang papalapit na kaguluhan, tahimik na iminungkahi ni Cry kay Ruda na lumabas sila bago pa ang sitwasyon. Habang palabas na sila, sinubukan ni Gilbert, ang batang hambog, na atakehin si Tino, pero masyadong mabilis si Tino. Naiwasan niya ang atake ni Gilbert at sa gitna ng kaguluhan, napunta ang atensyon ni Tino kay Cry. Nang makita siya, lumapit si Tino kay Cry habang mabilis na iniiwasan ang sumunod na atake ni Gilbert. Napalapit si Tino kay Cry at may ngiting tanong kung anong ginagawa niya doon, tinawag siyang master. Doon isiniwalat na si Cry ay hindi simpleng explorer, siya pala ang pinuno ng Graven Souls at ang plan master. Nagsimulang magpaliwanag si Cry, inaalala kung paano nagsimula ang lahat ilang taon na ang nakalipas ng unang umalis ang kanilang grupo sa kanilang bayan bilang mga baguhan. Noon, sunod-sunod nilang nalampasan ang maraming beginner treasure vaults. Naalala niya ang isang partikular na araw kung kailan sila nasa loob ng isang treasure vault at inatake sila ng isang halimaw. Isa sa mga kaibigan ni Cry ang pumatay sa halimaw, pinuri si Cry sa pagiging matapang na umarte bilang pain. Pero iba ang naramdaman ni Cry, hindi man lang niya napansin ang halimaw. Doon niya naisip ang katotohanan, bagamat pareho silang may pangarap, magkaiba ang kanilang mga talento. Hindi tulad ng mga kaibigan niya, nakita ni Cry ang sarili bilang pangkaraniwan. Natakot siya na baka maging pabigat lamang siya sa kanila. Gayun pa man, masyadong mabait ang mga kaibigan niya para sabihin ito ng direkta, kaya tahimik na nagdesisyon si Cry na lisanin ang party. Nang sinubukan niyang pag-usapan ito sa kanyang mga kaibigan, mabilis nilang binago ang paksa. Sa halip, itinuro nila na wala pa silang leader sa kanilang party. Mungkahi pa ng pulang buhok na miyembro na si Cry ang dapat gumanap sa papel na iyon. Sa kanyang gulat, mabilis na sumang-ayon ng iba, sinasabing natural na si Cry sa paggawa ng mga talumpati at bagay na maging leader. Bago pa makapagtutol si Cry, napagdesisyonan na. At ngayon, ilang taon na ang lumipas, nananatili pa rin siya bilang leader ng party, binubuo ng kanyang mga kaibigan mula pagkabata, kahit na sa kaloob-looban niya, nais na niyang magretiro sa pagiging explorer. Hindi pa rin makapaniwala si Ruda, na pagtanto niyang si Cry ang clan master ng first steps. Samantala, nagsalita si Ark, pabirong sinabi na sinabi ni Cry na nahuli siya dahil natulog ng sobra, ngunit ang totoo, malamang ay inoobserbahan lang nito ang mga kalahok sa pamamagitan ng pakikihalubilo sa kanila. Mabilis na sinagot ni Cry na talagang natulog siya ng sobra, pero tinawanan lang ito ni Ark na hindi naniniwala. Sabi ni Cry, karamihan sa mga explorer ay kagaya ni Ark, hindi talaga nakikinig sa sinasabi ng iba. Naputol ni Tino ang usapan, galit na inakusahan si Ark na bastos at sinabing dapat pa nga itong patalsikin mula sa klan. Natatawa si Ark, tinawanan ng mungkahi ni Tino, sinasabing palagi raw itong nagpapatawa. Ipinaliwanag ni Cry na si Tino, kahit matalas ang dila, ay isang sertipikadong level 4 explorer at isang solo adventurer. Kasapi siya ng first steps, at tulad ng natitirang miyembro ng party, isa rin siyang kaibigan ni Cry mula pagkabata. Dagdag pa ni Cry na si Tino ay disipulo ni Liz, isa pang mahalagang miyembro ng kanilang grupo. Bamaling si Ark kay Cry at tinanong kung nakakita na ito ng mga promising na kandidato. Ngumiti si Cry at pabirong nagtanong kung talagang tatanggapin ni Ark ang irekomenda niyang tao sa party nito. Walang alinlangan, sagot ni Ark na oo, nagtitiwala siya sa paghuhusga ni Cry. Natahimik ang buong tavern, gulat sa sinabi ni Ark. Pati ang mga kasapi ng party ni Ark ay pinayuhan siyang huwag gawin ito, pero nanindigan si Ark, sinasabing isa lang ang tatanggapin niya, at iyon ay ang pipiliin ni Cry. Natawa si Cry at nagtanong kung sino man ba talaga, at sinabi ni Ark na siya na ang bahala sa desisyon. Sa loob-loob ni Cry, hinangaan niya ang kabaitan ni Ark, kahit naramdaman niyang may isang miyembro ng party ni Ark na galit na nakatingin sa kanya. Napatingin si Cry kay Tino, at napansin ito ni Tino kaya inisip niyang siya ang pipiliin ni Cry. May kumpiyansang ngiti, sinabi ni Tino na napagdesisyonan na niyang manatili sa tabi ni Cry ngayon at magpakailanman, malinaw na ipinapahayag na wala siyang interes na sumali sa wannabe gwapong lalaki na party ni Ark. Habang tumitindi ang sitwasyon, biglang sumingit ulit si Gilbert, ang maingay na bata mula kanina, na sumisigaw na siya ang dapat sumali sa party ni Ark. Naalala ni Cry na nabanggit ni Gilbert na level 4 siya at tinanong kung miyembro siya ng anumang party. Matikas na sinabi ni Gilbert na wala itong halaga at sinimulan siyang isaalang-alang ni Cry. Kahit na maingay si Gilbert, Naisip ni Cry na baka may potensyal ito at maaaring maging asset kung mapapamunuan ng tama ni Ark. Gayun pa man, inaamin ni Cry na wala siyang pinakamagaling na mata sa pagpili ng tao. Kaya iniisip niyang aasa na lang siya sa swerte kaysa sa ano pa man. Sa isang kibit balikat, sinabi ni Cry kay Gilbert na ire niya ito kay Ark pero may kondisyon. Nagiging seryoso si Cry at tinanong si Gilbert ano ang pinakamahalagang bagay para sa isang manlalakbay. Nang hindi sumagot si Gilbert, sinabi ni Cry, ang hindi matalo. Ipinaliwanag niya na kung kulang si Gilbert sa lakas, malalagay sa panganib ang kanyang grupo. Hinamon ni Cry si Gilbert, sinabing kailangan niyang ipakita ang kakayahan niyang hindi matalo. Idinagdag niya, sa ikinagulat ng karamihan, na simula nang maging manlalakbay siya, hindi pa siya natatalo ni Minsan. Ngunit, sa loob-loob ni Cry, alam niya ang totoo, ito'y dahil hindi pa siya nakikipaglaban ng totoo. Dahil dito, Hinugot ni Cry ang isang sing-sing mula sa kanyang daliri at itinas ito upang makita ng lahat. Ipinahayag niya na ire niya ang sino mang makakakuha ng relikyang ito kay Ark. Pagkatapos, sa casual na galaw, inihagis niya ang sing-sing. Agad na sumugod si Gilbert at nasalo ito. Ngunit bago siya makapagdiwang, mabilis siyang tinadyakan ni Tino, dahilan para lumipad siya sa kabilang bahagi ng silid. Nahulog ang sing-sing mula sa kanyang kamay, gumulong sa sahig ng tavern, at nagsimula ang kaguluhan habang lahat ay nagmamadali para dito, na naging parang labanan ng buong tavern. Habang winawasak ng mga kalahok ang tavern sa kanilang desperadong paghabol sa singsing, -sing, tahimik na lumabas si Cry, iniwan ang kaguluhan sa likod na may nakangiting mukha. Mas maganda pa kaysa sa inaasahan ang resulta ng kanyang pagsubok. Kinabukasan, sinabi ng Vice Clan Master na si Eva Renfide kay Cry na umabot na sa balita ang insidente sa tavern kahapon ibinunyag niya na nasira ang lugar dahil sa kanyang pabiglang aksyon. Tinanong ni Cry tungkol sa mga nasawi, at natuwa siya nang malaman niyang wala naman. Gayunpaman, sinabi ni Eva na gusto siyang makausap ng asosasyon. Nagtaka si Cry kung may sinabi si Ark, at binanggit niya na natawa lang ito matapos basahin ang balita. Iniisip ni Cry na masyadong relax si Ark. Kaya sinabi niya kay Eva na ilagay ang bayarin sa pagpapaayos ng tavern sa account ni Ark at ipadala ito sa Explorers Association. Sinabi ni Eva na masyadong umaasa si Cry kay Ark at nabanggit na sa pagkakataong ito, siya mismo ang hinahanap ng asosasyon. Iniisip ni Cry na kung ganito ang sitwasyon, kailangan na niyang pumunta o pupunta sa kanya ang tagapangasiwa ng sangay. Gayunpaman, ayaw niyang lumabas ng walang kasamang tagapagbantay. Ibinunyag niya na sira na rin ang kanyang relic, ang reversible face na nagpapahintulot sa isang tao na baguhin ang kanyang anyo. Sinabi ni Eva na wala namang aatake sa kanya sa mga oras na iyon iniisip ni Cry na wala siyang ibang pagpipilian, kaya umalis na siya. Pagkatapos, nakita natin siyang pumunta sa tagapamahala ng asosasyon, at humingi siya ng paumanhin sa kanyang mga ginawa. Sinabi niya na walang nasaktan ng mga sibilyan sa insidente at na siya rin ay nahirapan dahil hindi niya mapigilan ang kaguluhan ng magsimula na ito. Ipinaliwanag niya na ang gusali lamang ang nasira, at wala pang nagrereklamo. Sinabi niya na kaibigan niya ang may-ari ng tavern at sigurado siyang patatawarin siya nito sinabi ng babae sa tabi ng tagapamahala kay Cry na kumalma, at habang umuupo si Cry, inabot nito ang isang libro. Sinabi ng tagapamahala ng asosasyon na si Darkor Welter kay Cry na ang isang plan tulad ng first steps ay dapat maging huwaran para sa iba, at hindi magiging maganda kung pababayaan lang siya. Naisip ni Cry na kailangan niyang gumawa ng isang trabaho. Ipinaliwanag niya na ang Hunters Association ay tumatanggap ng iba't ibang klase ng mga kahilingan, ilan sa mga ito ay sobrang hirap at may napakababang bayad, kaya walang gustong tumanggap sa mga ito. Ang mga trabahong ito ay tinatawag na mga gawaing bahay ng mga hunter, at hindi pabor si Cry sa ideya na kumuha ng ganitong uri ng gawain. Ngunit wala siyang magagawa dahil ito ang parusang ipinataw sa kanya ni Darkar. Habang nagbabasa siya ng mga gawaing bahay sa libro, naghahanap siya ng madali. Sa lahat ng mga gawain na nasa level 4 pataas, nakakita siya ng isa na nasa level 3 at napagpasyahan niyang tanggapin ito bilang kanyang parusa. Malalaman natin na pinili niya ang isang rescue mission. Pagkatapos, nakita natin si Cry na umaalis sa asosasyon habang iniisip ni Darkar na hindi nagbago si Cry kahit kaunti. Ibinunyag niya na pinili ni Cry ang isa sa mga mukhang pinakamatinding gawain. Kalaunan, nalaman ni Cry na wala si Ark sa headquarters ng guild at sinabi ni Tino na ipinatawag ito ng ilang maharlika. Napansin ni Cry ang kakulangan ng mga tao sa paligid, at ipinakita sa kanya ni Tino ang singsing -sing na inihagis niya noong nakaraang araw. Napagtanto ni Cry na siya ang nakakuha nito, at sinabi ni Tino na ayaw niyang hawakan ng iba ang kanyang singsing. -sing. Tinanong niya kung pwede ba niya itong itago, at pumayag si Cry, sinabing ito'y isang simpleng singsing -sing lang. Pagkatapos, tinanong ni Cry si Tino kung may oras siya, at sa pag-aakalang siya ay yayayain, masaya itong sumagot ng oo. Ngunit, Sinubukan ni Cry na ibigay sa kanya ang gawaing bahay na nakuha niya mula sa asosasyon. Nang marinig ito, agad siyang umalis, kaya ginamit ni Cry ang kanyang mahiwagang tanikala, ang Silver, upang ibalik si Tino. Di nagtagal, nakita natin na nahuli ni Silver si Tino, at hindi siya natuwa kay Cry dahil nilinlang siya nito. Sinabi niya na gusto niyang sumama para kumain ng ice cream, ngunit imbes na iyon, ipinasa ni Cry sa kanya ang isang nakakainis na gawain idineklara niya na kaayla hilakbot ang trabaho. At dahil nasa level 4 siya, hindi siya maaaring magsagip ng limang tao ng mag-isa. Sumang-ayon si Cry sa kanyang punto, at kinilala niya na alam niyang pinapadala lang siya ni Cry sa misyon para sa kanyang personal na pagunlad. Nagsimulang magduda si Cry kung talagang ganoon kahirap ang misyon, kung isa sa alang-alang na ito ay itinalagang level 3. Napagtanto niya na ayaw lang talaga ni Tino na magpunta mag-isa, kaya napagpasyahan niyang ay pares siya sa tatlong bagong recruit. Ruda, Greg, at Gilbert. Hindi natuwa si Tino sa pag-aayos na ito dahil gusto sana niyang mag-explore kasama si Cry. Umaasa si Cry na kakayanin nilang tapusin ang trabaho ng matagumpay. Anim na taon na ang nakalilipas, ang pinakamakapangyarihang angkan sa rehiyon, na wala pang pangalan noon, ay dumating sa Adventurers Association para opisyal na irehistro ang kanilang grupo. Si Cry, tulad ng dati, ay sinusubukang pigilan sila sa pagsulong at ayaw pangang pumasok. Naniniwala siya na mapapabagal lang niya ang grupo, ngunit ang kanyang mga kasama ay determinadong hindi sisuko sa puntong ito. Kahit gaano pa siya kawalang katiyakan, gusto pa rin nila siya bilang kanilang pinuno. At wala nang atrasan ngayon. Dahil mahirap si Cry, ang pinakamatapang na miyembro ng grupo ay lumapit at sinipa ang pinto, nagmarcha papasok sa asosasyon na may lahat ng pagyayabang na kaya niyang makuha. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Luke Cycle, ang pinakamagaling na mandirigma sa mundo. Sa tabi niya, sinabi ni Liz Smart kay Luke na huwag magangkin ng spotlight at mapagpakumbabang ipinakilala ang kanyang sarili bilang ang pinakamakapangyarihang talam sa universo. Nagpatuloy si Luke, ipinaliwanag sa tauhan ng asosasyon na siya ang pinakakahanga-hanga dahil, tulad ng lagi niyang sinasabi ni Cry, ang mga tunay na malalakas ay hindi pumipili ng kanilang sandata. Dahil gumagamit si Luke ng kahoy na espada, malinaw na siya ang pinakamatindi. Si Cry, na walang paraan upang itago ang kanyang kahihiyan, ay gusto lang na tumigil na ang pulang buhok na pasaway sa pagbanggit sa kanya sa iba ng ganon. Ngunit ngayon ay oras na upang irehistro ang pangalan at simbolo ng angkan. Kaya ibinigay ng receptionist sa baguhang pinuno ang isang piraso ng papel. Ipinaliwanag niya na ang pangalan ng isang grupo ay kumakatawan sa kanilang espiritu. Dahil walang nag-isip tungkol dito dati, kailangang mag-isip ng mabilis si Cry. Nakita niya ito bilang ang perpektong pagkakataon upang pumili ng isang kakilakilabot na pangalan, umaasa na ihuhulog nila siya bilang pinuno. Kaya, gumuhit siya ng isang kakaibang bungo at tinawag ang grupo na Strange Grief. Lahat sa grupo ay napuot sa pangalan. At ginamit ito ni Cry upang patunayan kung gaano siya kasama sa pagiging pinuno. Ngunit habang papalabas na siya, biglang nagbago ang isip ng lahat ng kanyang kaibigan at tinanggap ang pangalan na parang napakatalino nito at ganoon nabuo ang strange plan. Ngayon, sa kasalukuyan, nagulat si Greg nang malaman na ang mahina at walang buhay na mukhang bata ay talagang ang master ng pagat clan, na kilala bilang isang thousand tricks. Naalala ni Cry ang pangalang ito, na ang pangalawang titulo na nakuha niya bilang pinuno ng strange. Ang mga nangungunang mga ngaso ng kayamanan ay madalas tumatanggap ng mga espesyal na titulo mula sa asosasyon na nagiging mga idolo. Sa kabila ng pagpupumilit ng lahat, tumanggi si Gilbert Bush na maniwala na ang batang ito ay maaaring maging ganoon kalakas. Si Sue, na hindi kailanman nagustuhan si Cry, ay nagreklamo sa boss na hindi niya posibleng makatrabaho ang ganitong tinatawag na peking mandirigma. Pag-uusap tungkol sa mga peking, itinuturing ni Cry ang kanyang sarili na ang pinakamalaking pandaraya sa Zebia. Kung may isang bagay na hindi siya, ito ay ang pinakamalakas sa kabisera, kahit na naniniwala ang mga tao dito ngunit iyon lang dahil ang mga kasamahan niya sa angkan ay patuloy na nagyayabang tungkol sa strange grief na nagpaparamdam na parang pinakamaganda ang lahat. Sinuri ni Cry kung ang mga bisita ay nakasakay para sa misyon. Si Gilbert ang unang nagsalita, tinawag ang buong bagay na biro at sinabing ito ay isang insulto para sa isang taong mahina tulad ni Cry na nasa antas walo. Sinubukan ni Greg na babalaan siya na nakikipaglaban siya sa maling tao, ngunit ang mandirigma ay wala ng pakialam. Si Cry, na hindi interesado sa argumento, ay mabilis na sinipa si Gilbert sa misyon. Nang maayos na iyon, tinanong ni Cry sina Greg at Ruda kung nasa loob pa rin sila at parehong nagkumpirma ang dalawa. Samantala, si Gilbert, nagalit galit na galit, ay umaasa na mamamanhik si Cry na manatili siya, ngunit wala man lang pakialam si Cry sa pagtanggi niya. Sa halip, hinarap ni Cry si Tino at tinanong kung may kailangan ba siya ginamit niya ang pagkakataon upang sabihin na kailangan niya ang master, ngunit nilinaw ni Cry na hindi mangyayari iyon. Nang malutas na ang isyo, nagsimulang umalis si Andre, ngunit biglang hinamon ni Gilbert Bush ang Thousand Tricks. Idineklara niya na kung matatalo siya, sasali siya sa grupo. Walang pakialam na sinabi ni Cry na ang pinuno ng grupo ay si Tino Shade, ibig sabihin siya ang makakalaban niya. Si Tino, na matapang gaya ng dati, ay nagdeklara na bibigyan niya ng banal na parusa si Bush gamit ang kahangahangang hanay na kanyang pinagkadalubhasaan sa pamamagitan ng matinding pagsasanay. Tiwala, ang mandirigma ay nangako na hindi magpipigil at hinamon pa ulit si Cry pagkatapos niyang talunin si Tino. Si Cry, syempre, ay walang kagustuhan na makipaglaban, ngunit nakakuha ng atensyon ng manlalaban si Tino, babala sa kanya na kahit na siya ay nasa antas apat na katulad ni Gilbert, wala siyang panama kumpara sa master. Upang mas ma-excite ang laban, ibinaba ni Tino ang kanyang mga armas, pinili na harapin si Gilbert gamit lamang ang kanyang mga kamao. Iniisip ni Cry na kaya ni Tino ang sobrang kumpiyansang lalaki na ito. Ngunit alam niya na ang Blade of Purgatory ni Gilbert ay maaaring magbago ng laban depende sa kanyang kasanayan. Nakakagulat, ginaya ni Gilbert ang kanyang galaw at ibinaba rin ang kanyang armas. Pagkatapos ay idineklara ni Tino na kapag natapos na niya ito, mag-i-scream -e siya kasama ang master, ngunit hindi masaya si Cry sa ideya. Naginarte siya para makuha ang gusto niya, kaya sumuko si Cry para lang manatiling kalmado ang lahat. Masigla na ngayon si Tino, may perpektong dahilan na upang magbigay ng lahat. At sinalakay niya si Bush na may kahangahangang bilis. Kahit na halos nakaiwas si Gilbert sa unang suntok, nagulat siya sa mabilis na pagsipa sa paa, at nakuha ang kanyang unang pagkatalo sa araw na iyon. Determinadong hindi sumuko, sinalakay muli ni Gilbert si Tino, ngunit madali siyang nakaiwas at pinagtatawanan siya dahil sa paghamon sa kanyang master. Kahit na parang talagang natalo na siya, nagkaroon ng hindi inaasahang pagbabalik si Gilbert, nakabawi sa kontrol ng kanyang katawan. Pagkatapos, mabilis na sinampal ni Shade ang kanyang leeg, na dapat sana ay nagtapos na sa laban. Inakala ng lahat na talagang bumagsak na siya, ngunit hamukay ng malalim si Gilbert sa isang lumang alaala, naaalala na ipinanganak siyang maging isang mangangaso. Mula pagkabata, kaya niyang talunin ang mga matatanda sa paglalaban ng espada at habang lumalaki siya, nagtungo siya sa kabisera upang ituloy ang karera na kanyang pinapangarap. Di nagtagal ay nabuo niya ang isang grupo, ibinenta ang ilang mga treasure vault, at nakaramdam ng hindi matatalo mula sa kanyang unang tagumpay. Ngayon, nahaharap sa kasalukuyang sitwasyon, bumalik siya sa katotohanan habang tinatawag siya ni Tino, babala na kung gusto niyang mabuhay, mas mabuting gamitin niya ang kanyang espada. Tumanggi si Gilbert ngunit ipinaalala ni Tino na walang kwenta ang pride kapag patay ka na. Nang hihinayang, pumayag ang mandirigma, bagaman nahihirapan pa rin siyang tanggapin na mas mahina siya kaysa sa kanyang kalaban. Sa sandaling ito, lumapit si Cry at sinabi kay Gilbert na hindi sila gaanong magkaiba. Tulad ng pag ni Gilbert sa kanyang huling grupo dahil sa agwat ng lakas, naranasan din ni Cry ang parehong bagay. Ngunit sa kaso ni Cry, walang nagpapahintulot sa kanya na manatili sa likod, kahit gaano pa niya kagustuhan, bagaman hindi niya binanggit ang bahaging iyon. Nagulat si Gilbert sa pagkaunawa na si Cry, sa kabila ng pamumuno sa pinakakinatatakutang angkan sa kabisera, ay maaaring mas mabait kaysa sa kanyang inaakala. Nagsimula niyang makita ang Thousand Tricks bilang isang bagay na higit pa sa isang tao, halos parang isang nilalang. Samantala, sinuri ni Andre ang espada ng natalo, kinikilala ang elemental na pinsala at pinahusay na hanay ng pag-atake. Sinabi niya na ito ay isang simple ngunit magandang armas, pinapayuhan si Gilbert na alagaan ng mabuti ito. Nakikita na mas epektibong ginamit ni Andre ang espada kaysa sa kanyang kaya, na nag-aapoy ng isang apoy na hindi niya kailanman nahawakan sa kabila ng pagmamayari ng talam sa loob ng maraming taon. Sumigaw si Gilbert sa kawalang paniwala, tinawag si Cry na isang halimaw. Ipinaliwanag ni Cry Andre na ang manam material ay itinuturing na pangunahing sangkap ng mundo, hindi nakikita ng mata ngunit naruroon sa lahat ng dako. Ang mga treasure vault ay mga penomena kung saan ang mga espiritual na linya at iba pang puwersa ay nagkokondensa ng manem material, na lumilikha ng mga limitadong alternatibong mundo batay sa mga alaala na iginuhit mula sa core ng mundo. Kahit na ang mga patakaran na namamahala sa penomenong ito ay pinag-aaralan sa maraming kaharian. Nananatili itong isang misteryo. Ang White Wolf's Nest ay isa sa mga ganoong treasure vault. Original na, ito ay tinitirhan ng mga lupin monsters na tinatawag na Silver Moon na hinanap hanggang sa pagkalipol para sa kanilang mahalagang mga balat. Pagkatapos, lumitaw ang vault, sinamahan ng isang duguan na multo sa anyo ng isang lobo. Nang mabasa ito sa pahayagan, medyo natakot ang binata na itinuro na ang isang treasure vault na sumasalamin sa mapaghiganti na kasaysayan ay medyo sobra-sobra. Inakusahan ni Eva na si Cry ang naglagay sa grupo sa ganitong sitwasyon, ngunit tiniyak ni Cry na kaya ng kanyang koponan na hawakan ito dahil ang vault ay nasa antas tatlo lamang, at magkakaroon sila ng apat na tao, kasama si Tino na sasama sa kanila. Pagkatapos ay nagpasalamat ang bata sa kanya sa pagsasabi sa kanya na umalis na si Gilbert Bush sa grupo, dahil nagamit niya ang impormasyong iyon sa tamang sandali. Binanggit ng vice master ng clan kung paano nagpakita ang master ng isang palabas gamit ang isang relic sa training room. Sumagot si Cry na madaling kontrolin ito, lalo na't kahit na si Gilbert ay nagawang gamitin ito ng kaunti ng walang gaanong kalaman. Pag-uusap tungkol sa mga relics, nasisiyahan si Cry sa pagkolekta ng mga ito sa lahat ng uri ng mga anyo at kapangyarihan. Sa puntong iyon, tinanong niya kung si Bush ay handang ibenta ang Purgatory Blade. Nawalan ng pasensya si Eva, at itinuro na ang boss ay mayroon ng ilang mga relics na tulad ng espada na iyon, at higit sa lahat, kumuha pa siya ng pautang mula sa CIT dahil sa mga utang sa kabila ng pagkuha ng pantay na komisyon sa lahat ng iba pang miyembro ng Strange. Ang angkan, paalala niya, ay hindi nagbubunga ng walang katapusang pera. Nahihiya, naghanap si Cry ng isang argumento ngunit naaalala lamang na kailangan niya ng isang tao upang muling magkarga ng kanyang mga relics, kaya nilapitan niya ang dalawang kaalyado. Habang muling nagkarga ang babae ng mga relics, sinabi ng lalaki sa kanya na isang multo sa anyo ng isang lobo ang lumitaw malapit sa White Wolf's Nest at pinatay ang isang buong karaban na binabantayan ng mga escort na nasa antas tatlo. Si Cry, natiwala sa kanyang koponan, ay naniniwala na kaya nilang hawakan ito, ngunit binigyang diin ng lalaki na ang mga multo sa lugar ay lumalakas. Binanggit din ng babae na si Rudolph Davouts, isang makapangyarihang lancer na nasa antas lima, ay nakita sa lugar, at naalala ni Cry na ang lalaking ito ay nasa wanted list para sa isang trabaho sa guild na kinuha niya. Nababahala na ngayon sa misyon, umaasa si Cry na muling nagkarga na si Gilbert ng Purgatory Blade. Para sa grupo, napatungo na sa Neso, hindi gumanda ang mood ng ibunyag ni Neso na nag-iwan siya ng testamento bago magsimula sa misyon. Pagkatapos ng lahat, kung ipinadala siya ng kanyang master, nangangahulugan ito na hindi madali ang misyong ito. Gayunpaman, nagtitiwala siya na hindi siya bibigyan ni Andre ng isang random na grupo. Sa kabilang banda, ang lahat ng iba pa sa grupo, maliban kay Tino, ay nararamdaman na ito ang pinaka-random na grupo na posible. Sa kabila nito, tinanggap ni Gilbert ang trabaho dahil naunawaan ng Thousand Tricks kung bakit siya umalis sa kanyang dating grupo. Ipinaliwanag ni Tino na si Gilbert ay isang henyo sa deduction at marami siyang alam tungkol sa kabisera at sa paligid nito, malamang na nalaman niya ito mula sa mga salita ni Gilbert. Nagaalinlangan si Ruda, ngunit iniisip ni Greg na isang maingat na isipan lamang ang maaaring magkalkula ng insidente sa bar na may ganoong malamig na katumpakan. Ginamit ni Tino ang pagkakataon upang tiyakin ang lahat, na sinasabi na maingat na pinlano ng master ang lahat para sa misyon na magpatuloy ng walang anumang malalaking problema. Iginiit niya na hindi kailanman magpapadala si Cry ng isang grupo sa kanilang kamatayan nang hindi iniisip ang mga bagay-bagay. Ironically, si Cry, matapos na hindi sinasadyang magpadala ng isang grupo sa panganib ng hindi gaanong iniisip, ay nagmamadaling sumunod sa kanila upang kanselahin ang misyon. Samantala, ang grupo ay halos nakarating sa kanilang patutunguhan ng makatagpo sila ng isang multo na may hawak na espada at kalasag, mas malakas kaysa sa anumang tao. Tungkol naman kay Cry, mabilis siyang naghahanap sa mga tambak ng kalat, naghahanap ng isang relic. Pinagalitan siya ni Eva dahil sa pagkakaroon ng C3 Slime, na iligal sa ilalim ng batas ng imperyo, ngunit nagmamadali si Cry at wala siyang ibang magawa kundi ang magtiis. Dahil walang oras na nasasayang, umalis siya, lumilipad gamit ang isang sirang at hindi matatag na relic na maaaring gawing huling paglipad niya ang paglalakbay na ito. Ilang taon na ang nakalipas, sa mga unang araw ng Strange Grief, isang linggo pa lamang aktibo ang klan sa kabisera ng Zebia. Si Luke ay galit na galit na dahil ang kanyang pinakamakapangyarihang Divine Sword, ang Blade of the Testament, ay nadorodge na parang isang sanga. Ang ibang mga miyembro na naiinggit ay nagbibiroan na mahirap labanan ang mga multo gamit ang patpat, -pat, habang si Lucia naman ay nagpuna na hindi niya inasahang may Cyclops sa isang level 1 vault dahil kadalasan, ang mga halimaw na iyon ay level 4. Isang lasing na costumer sa tavern ang nakarinig at lumapit, tinawag silang mga baguhan at sinabing imposibleng may Cyclops sa Goblin Cave kahit pa meron, wala silang paraan para makaligtas. Bilang tugon, dalawang babaeng miyembro ng klan ang lumapit at ipinakita ang Cyclops, na labis na ikinagulat ng adventurer. Si Cry, na nakatingin sa pangyayari, ay naisip na ito ang dahilan kung bakit ayaw niyang dalhin ang nilalang na iyon. Sa kasalukuyan, hinati ni Gilbert sa dalawa ang isang werewolf gamit ang kanyang espada. Pagod na si Ruda at nagrereklamo na ang ganitong uri ng halimaw ay hindi dapat lumalabas sa isang level 3 vault. Nagtataka rin si Greg kung bakit hindi nagapoy ang Blade of Purgatory sa labanan at ipinaliwanag ng may-ari nito na wala ng mana ang espada na hindi niya kayang punuan mag-isa. Nagsimula ng mag-isip si Ruda na dapat na silang umatras at sumang-ayon si Greg na tinutukoy na ang sitwasyon ay hindi ayon sa kanilang inaasahan, lalo na't sa mga pangyayari, malamang napatay na ang grupo na dapat nilang iligtas. Matapos si alang alang ang mga pahayag ng bawat isa, idineklara ng leader na si Tino na hindi magbabago ang plano. Si Greg, na kinakabahan, ay nagtanong kung hindi ba't dapat unahin ang kaligtasan, ngunit mariing tumugon si Tino, sinabing hindi sila nagpunta roon para lang mangolekta ng mga halimaw. Buhay pa ang mga taong kanilang ililigtas, at tinutupad nila ang isang perpektong level 8 na estratehiya. Maging ang desisyon na maubos ang mana ng Blade of Purgatory ay bahagi ng plano ng kanilang master. Nagpatuloy ang grupo patungo sa White Wolf's Den, kung saan ang mga anyong taong lobo ay may dalang pana at baril. Dahil dito, napagtanto ni Greg na hindi lamang basta malalakas ang mga lobong kanilang nakalaban, kundi buong grupo ng mga ito ay may mataas na kasanayan. Ipinaliwanag ni Tino na ang den ay ginawa para tirahan ng mga Silver Moon Wolves na dati nang naninirahan doon. Mabilis na tumakbo si Gilbert, gustong tapusin agad ang sitwasyon, iniisip na kapag natalo na nila ang mga lobong may mga pana at baril. Magiging madali na ang natitira, ngunit binalaan siya ni Tino na huwag maging padalos-dolos, ipinaalala na bilang leader, responsibilidad niyang tiyakin na ligtas na makakabalik ang lahat. Ipinahayag niya ang malinaw na estrategiya, siya at si Ruda, bilang pinakamabilis, ang mag-aakit ng atensyon ng kalaban, habang ang natitira ay susugod mula sa likuran ng malapitan. Hindi dapat maging malaking banta ang mga baril, kahit pa maging delikado ang sitwasyon. Binigyang diin niya na walang sino man ang dapat gamitin bilang kalasag o isakripisyo. Samantala, tahimik na umaasa si Cry na kahit papaano, mabubuhay si Tino, kahit pa ang natitirang grupo ay maging kalasag. Bumalik sa grupo, inamin ni Tino na mas mahusay ang kasanayan ng kalaban, ngunit sinabi na mayroon silang isang pangunahing kalamangan, ang pagtutulungan. Kahit gaano pa kalakas ang kalaban, kulang sila sa konsepto ng kooperasyon. Nang mas dumami pa ang mga armadong werewolf, alam na ng grupo kung paano tumugon. Napansin ni Tino na, sa kabila ng pagiging improv ng kanilang team. Epektibo ang kanilang pag-aayos. Maaaring madaldal si Gilbert, ngunit siya ay lubos na magaling. Si Greg, gamit ang kanyang karanasan, ay mahusay na nakikipagtrabaho sa iba. Maaaring hindi flashy si Ruda, ngunit bilang isang rogue, mahusay siya sa paghahanap ng mga kalaban na nagbibigay daan kay Tino na tumutok sa laban. Habang perpektong nahuhulog sa lugar ang estratehiya, nagsimulang maniwala si Tino na tunay na isang henyo ang kanyang master dahil sa pagiging tumpak ng plano. Samantala, sa gitna ng labanan, nararamdaman ni Gilbert ang pagusbong ng galit para bang mina siya ng kalaban. Ang galit na ito ay nagpaalala sa kanya ng isang lumang alaala, naalala ang panahon ng utusan niyang maging mas matyaga ang kanyang mga nasasakupan, ngunit nahirapan silang makasabay. Nadismaya, iniwan noon ni Gilbert ang grupo marahil ay ginagawa nila ang kanilang makakaya, ngunit lumaki lamang ang agwat ng kanilang kakayahan sa paglipas ng panahon. Noon, puno ng galit si Gilbert. Hindi na mamalayan na ibinibigay na ng mga tao ang kanilang lahat. Ngayon, habang nakikipaglaban kasama ang iba, nauunawaan na niya ang halaga ng pagtutulungan at umabot na sa antas ng pagkahinog kung saan kinikilala niya na mas mabuti palagi ang magtulungan. Matapos ang isa pang tagumpay, nagpatuloy ang grupo sa White Wolf's Den at narating nila ang mas malaking lugar kaysa dati. Nararamdaman ni Tino ang presensya sa pamamagitan ng pagdampi ng kamay sa pader, hindi ang mga taong kanilang ililigtas. Kundi malamang ang pinuno ng den. Iminungkahi ni Greg na mas mabuting tumakas na lang sila, ngunit iginiit ni Tino na nakarating sila rito ng walang gasgas at kaya nilang harapin ng boss. Si Greg, gayon paman, ay nananatiling balisa. Sinukso siya ni Tino, sinabing masyado siyang maingat para sa isang taong mukhang matapang at na ang sobrang pag-iingat ay hindi nakatutulong sa sino man upang umunlad. Habang mahalaga ang pag-iingat, minsan kinakailangan ng tapang. Inamin ni Greg na tama siya. Kapag ang isang mga ngaso ay umabot na sa level 4, madali nang mabuhay sa pamamagitan ng pagtatapos ng mga lower level vaults. Nagmuni-muni si Greg kung paano siya laging umaatres mula sa laban kapag nararamdaman niyang hindi siya mananalo isang ugali na nabuo dahil sa pagkakita ng pagkamatay ng marami niyang kaibigan. Sumagot si Tino na bagaman matagal ng mga ngaso si Greg, sumali siya sa first step upang baguhin ang kaisipang iyon, at ito mismo ang dahilan kung bakit siya inilagay ng master sa grupo. Kung hindi, hindi siya pipiliin ni Cry, lalo pat hindi siya kilala nito ng gusto. Ang tunay na layunin ni Cry ay iligtas ang lahat, na nagpapatunay na parang Diyos siya, binuo ang grupo na may layunin hindi siya kailanman kukuha ng ganoong tungkulin ng walang dahilan, lahat ng kanyang ginagawa ay kalkulado, isinasagawa sa pamamagitan ng mga komplikadong estratehiya na palaging akma sa kanyang hindi nagkakamaling plano. Binibigyang diin ni Tino muli na si Cry Andre ay isang tunay na Diyos. Si Ruda, na nagtataka kung bakit siya napili para sa grupo, ay naghihintay ng sagot ni Tino, ngunit pinanood lamang siya ni Tino habang naghahanap ng dahilan. Biglang naisip ni Ruda na baka napili siya dahil sa kanyang kagandahan. Habang malapit na siyang magreklamo, pinutol ng leader ang maliit na usapan at inutusan ng grupo na magpatuloy sa kanilang paglalakbay. Si Cry, ang tinaguriang malamig at mapanlikhang Diyos, ay nagsimulang magpanik na pagtatanto na wala siyang ideya kung nasaan ang grupong ipinadala niya. Lalong lumala ang sitwasyon dahil ang relak na ginagamit niya para lumipad ay parang eroplano na walang preno, napakadelikado sa kung anong paraan, sa kabila ng mga sagabal, napabagsak siya ng hindi sinasadya sa White Wolf's Den. Samantala, hinarap ni Natino at ng iba pa ang boss ng dungeon, isang napakalaking puting lobo. Sa oras na gumawa ng unang galaw ang kalaban, umatras ang grupo, kinakabahan, hindi kayang isang tabi ang labis na kapangyarihan ng lobo. Naging alanganin at hindi organisado ang grupo. Nahihirapan sa pagpili kung lalaban o tatakas napansin ni Tino na walang helmet ang boss na maaaring indikasyon ng kanyang mahinang bahagi. Isa ito sa libong pagsubok na itinakda ni Cry, ang kanyang master, at kailangan niyang malampasan ito. Buong determinasyon, iniutos niya kay Gilbert na harangin ang isa sa mga pag-atake ng lobo habang siya ang bahala sa natitira. Sumugod si Gilbert, hinaharang ang palako ng halimaw gamit ang kanyang espada ng ilang sandali. Sinubukan ni Greg na atakihin ang binti ng lobo ngunit madali siyang itinapon ng nilalang gamit ang paan Walang pag-aalinlangan, sumugod si Tino, matapang na hinarap ang kalaban, na ikinabilib ni Ruda dahil sa kanyang tapang. Nabali ang espada ni Greg mula sa isang malakas na hampas ng palakol, kaya wala na siyang sandata. Habang naghahanda ang lobo para sa isa pang pag-atake, dali-daling sumugod si Ruda upang iligtas si Greg, itinulak siya palayo mula sa panganib sinamantala ni Tino ang pagkakataon, inakyat ang hawakan ng palako ng lobo upang maabot ang ulo nito. Sa kabila ng pagkakaroon ng malalim na sugat habang tumatalon, sinunod niya ang kanyang plano at isinaksak ang kanyang espada sa nilalang, sa wakas ay napabagsak ito. Matapos talunin ang boss, napagtanto ni Tino na malala ang kanyang sugat, ngunit nabawasan ang sakit dahil sa hilang potion nalungkot si Greg sa pagkabasag ng kanyang espada, at nagbiro si Gilbert na dapat magpasalamat si Greg na hindi ang ulo niya ang nabasag. Nagpasalamat si Greg kay Ruda sa pagliligtas sa kanya, at biglang naalala ng grupo na mayroon pa silang rescue mission na dapat tapusin. Ibinigay ni Tino ang kanyang espada kay Greg dahil wala itong sandata, ngunit biglang may bumato ng higanteng sibat sa kanya, na muntik nang tumama sa kanyang dibdib. Habang sinusubukan nilang magtipon ulit, apat na higanteng puting lobo ang lumitaw, kamukha ng lobo na inakala nilang boss ng dungeon. Maging si Tino ay nakaramdam ng matinding tensyon, na pagtatanto na mas mahirap ang pagsubok na ipinataw ng kanyang master kaysa inaasahan. Dahil lumalala ang sitwasyon, inutusan ni Tino ang grupo na tumakas sa pinakamalapit na lagusan sa kanan. Alam niyang mahihirapan ang mga lobo sa makitid na daan. Ngunit hinaranggan ng isang lobo ang daan, at iminungkahi ni Greg na sina Tino at Ruda, dahil mas mabilis sila, ang tumakas habang sila ni Gilbert ay magsasakripisyo. Tinanggihan ito ni Tino, iginiit na walang dapat isakripisyo. Inutusan niya ang lahat na pagtuunan ng pansin ang mga mata ng mga lobo, at inayos ang grupo para sa bagong atake. Mabilis na nabuo ang kanilang forma sayon, si Gilbert ang nanguna, handang harapin ang kamatayan kung kinakailangan. Hinarang niya ang isa sa mga pag-atake ng lobo gamit ang kanyang espada, kasunod ang pag-atake ni Greg, ngunit parehong itinapon sila palayo, sinubukan ni Ruda na bulagin ng isa pang lobo sa pamamagitan ng paghagis ng shan sa mga mata nito, ngunit napaikot ng nilalang ang mga mata nito bago pa tumama. Naghanda si Tino ng isang teknik na natutunan niya sa ilalim ng pagsasanay ni Kriya, gamit ang isang aksesorya na naglalabas ng maliwanag na ilaw upang bulagin ang isa sa mga lobo. Sinunggaban ni Gilbert ang pagkakataon na umatake. Ngunit kahit nabulag, itinapon ng lobo si Gilbert laban sa pader. Sinisi ni Tino ang kanyang sarili dahil sa hindi magandang estratehiya na nagpahamak sa kanyang kasama, at tila nawalan na sila ng pag-asa ng napapalibutan sila at wala nang natitirang mga resources. Bigla na lang, aksidenteng sumugod si Cry sa eksena, napatumba ang isang lobo dahil sa kanyang magulong pagpasok. Nagdalawang isip ang mga natitirang lobo, na bahala sa hindi inaasahang pagpapakita ng lakas, ngunit isa ang lumusob dala ang isang espada. Gumamit si Cry ng isa sa kanyang mga aksesorya upang harangin ng atake at nagpaputok ng mga projectiles gamit ang isa pa, napabagsak ang nilalang. Sa kanyang pitong security rings, marami siyang mga paraan, ngunit ang nais lang niya ay makauwi at hindi mag-alala sa pagsagip kan Inuman. Upang makagawa ng puwang para sa pagtakas, hinagis niya ang kanyang pendant sa hangin at pinasabog ito gamit ang isa sa kanyang singsing, nagbibigay ng distraction nagsimulang umatras ang grupo, ngunit bumagal si Tino dahil sa kanyang mga sugat. Nagrereklamo si Gilbert sa mabagal na takbo at ipinaliwanag ni Ruda na sinasabayan ni Tino ang bilis ng nasugatang robe. Sa totoo lang, tumatakbo si Cry ng pinakamabilis na kaya niya, nakasingbagal ng nasugatang si Tino. Sa maling pag-aakala, inisip ni Tino na ito ay tanda ng kabutihan ni Cry, naalala niya kung paano siya iniligtas nito mula sa dalawang lalaki noong bata pa siya, at ito ang nagbigay ng inspirasyon sa kanya na sumunod sa yapak nito. Matapos makalayo sa mga lobo, nagpahinga ang grupo, at ginamit ni Cry ang isa pang relic upang pagalingin ang mga sugat ni Tino. Nagbiro si Gilbert tungkol sa pagiging dependent ni Cry sa mga gamit, ngunit hindi ito ininda ni Cry. Nagpatuloy ang grupo sa ilalim ng pamumuno ni Cry, bagaman wala siyang ideya kung ano ang kanyang ginagawa o kung paano sila makakalabas sa sitwasyon. Ilang taon na ang nakalipas, noong bata pa si Cry, lagi niyang pinapahanga ang kanyang mga kaanak sa dami ng mga relikyang kontrolado niya. Mahilig siya sa mga ganitong bagay at nag-iipon ng pera para makabili ng mas marami pa. Tinanong ni Liz kung gagamitin ni Cry ang isang relikya na bagay sa kanya, pero inisip ni Locke na hindi ito patas dahil ang pinuno ay dapat gumamit ng relikya na makikinabang ang buong grupo. Sinabi ni Lucia na ngayon na parang may silbi ang pagiging hoarder ni Cry. Dahil sa wakas ay makakatanggap siya ng gantimpala para sa pagiging baterya nila naging interesado si Liz sa relikyang hawak niya, kaya ipinaliwanag ni Cry na ito ay isang mahiwagang supot na makakapaglagay ng mas maraming bagay kaysa sa inaasahan. Inakala ni Lucia na mahal ang supot, ngunit nilinaw ni Cry na mura lang ito dahil tsokolate lang ang kaya nitong imbakin. Doon na pagtanto ni Lucia na walang mas walang silbi pa kaysa sa relikyang iyon. Agad na nakakuha ng pansin ni Cry si Liz nang ipakita nito ang isang pulse eres na nagustuhan niya. Ngunit pagkatapos ay dalawang beses siyang nahulog sa lupa nang hindi man lang nakakariyak. Nahihiyang ipinaliwanag ni Cry na iyon ay isang singsing -sing na labyrinth na bumabago sa pakiramdam ng espasyo kapag suot. Samantala, nakita ni Locke ang sarili na nakadikit sa isang espada at ibinunyag ni Cry na ito'y isinumpa. Matapos iyon, nilamon si Locke ng labis na kagustuhan na pumatay. Sa kabutihang palad, ang mga mapanganib na relikya ay kalaunan ginawang mga kasangkapan para sa pagsasanay ni Naluk at Liz. Sa kasalukuyan, naglalakbay si na Cry at ang kanyang grupo sa makikitid na pasilyo ng White Wolf's Nest. Tila walang katapusan ang mga daanan at patuloy itong naghahati-hati, kaya imposibleng malaman kung nasaan sila. Sa kabila nito, tila alam ni Cry ang direksyon, kahit na ang mga totoong kawal katulad ni Natino at Ruda ay mas angkop para dito sa isang punto, pasimpleng lumingon si Cry, kaya ginawa rin ito ng lahat. Sa totoo lang, gusto lang niyang makita kung titingin din si Tino sa kanya. Nag-aalala na baka galit ito sa kanya dahil isinama niya ito sa magulong misyong ito. Nang lumingon ito kasama ng iba, inisip ni Cry na baka ayaw na siyang kausapin ni Tino, at binalot siya ng kaba. Kahit pa sinabi nitong mahal na mahal siya, tila napasama talaga ang sitwasyon, at inisip niyang baka kailangan niyang humingi ng tawad habang nakaluhod tinanong ni Gilbert kung papunta ba sila sa labasan, kaya muling lumingon si Cry at sinundan siya ng lahat. Sa loob-loob niya, naisip niyang siyempre, papunta sila sa labasan, hindi lang niya alam ang eksaktong daan. Nagsalita si Tino, sinabing ang paghahanap ng plano ng amo ay bahagi ng pagsasanay, at ibinunyag niyang hindi talaga sila papunta sa labasan. Maging si Cry ay nagulat dito. Dagdag pa ni Tino na sinuri niya ang mapa bago sila nagsimula at may magandang ideya siya tungkol sa layout ng kuweba. Tungkol sa daan na tinatahak nila, gaano man sila kasigurado, hindi ito magdadala sa kanila palabas. Kung gusto nilang makatakas, kailangan nilang bumalik sa silid ng boss. Nang marinig ito, napagtanto ni Cry kung gaano siya nagkakamali, lalo na't hindi man lang niya napansin na ang mga higanteng lobo ay ang mga boss. Ngayon, si Ruda naman ang nagtanong kung saan sila papunta, kahit alam niya na bahagi iyon ng plano. Nanatiling tahimik si Cry, walang alam kung ano ang ginagawa sa loob-loob niya hiniling niyang sana itumigil na ang iba sa pagkilos na parang umaasa sila sa kanya. Patuloy na naglakad si Cry ng tahimik, ngunit pagkatapos niyang lumiko, naging interesado ang natitirang grupo sa direksyon na kabaligtaran sa dinaanan niya. Muling iginiit ni Tino na lahat ng ginagawa ng kanyang amo ay may layunin, at sa ganito, tumakbo ang lahat sa kabaligtarang direksyon mula sa dinaanan ni Cry. Naguluhan si Cry at tumalikod upang tingnan ang nangyayari, at nakita ang mga sundalo na kanilang sinagip sa dulo ng pasilyo. Nagpasalamat ang pinuno ng mga sundalo, si Rudolph Devout, sa kanilang pagdating, at ibinigay ni Tino ang lahat ng kredito sa kanyang amo. Sinasabing alam nito ang ginagawa mula pa simula. Sumagot si Cry na tila ito'y isang pagkakataon lang, na nag-iwan kay Gilbert na naguguluhan sa kakaibang pahayag, habang sinabi ni Greg na lalo lang nitong pinalalim ang pagiging misteryoso ng kanilang pinuno. Binanggit ni Ruda na nabigyan niya na ng mga potion ang mga nasugatan, ngunit mahina pa rin sila at kailangan ng pagkain. Bilang tugon, inilabas ni Cry ang isang supot na maaaring maglabas ng walang hanggang tsokolate at nagbigay ng ilan sa mga sundalo. Tinanong ni Gilbert kung paano ito gumagana, ngunit sinabi ni Cry na ito'y isang lihim. Sinabi ni Greg na noong una niyang marinig na ang nawawalang mga sundalo ay nasa antas lima, sigurado siyang may nagkamali. Gayunpaman, ibinunyag ni Rudolph na pati sila ay nabigla, dahil walang inaasahan na magiging napakalakas ng mga kalaban. Inamin ni Gilbert na makapangyarihan nga ang mga lobo, pero nagulat pa rin siya na natalo nila ang mga sundalong antas lima. Ipinaliwanag ni Rudolf na hindi ang mga lobo ang may kagagawan. Kundi isang nag-iisang kalaban, isang maliit na multo na may mukha na lubos na natatakpan ng bungo, na tila nagkatawang tao mula sa purong puot. Ang multo ay malamang na produkto ng sumpa ng Silver Moon, na nanatili sa lugar matapos patayin ng mga tao ang mga lobo ang naipon nilang galit sa loob ng imbakan ay tila na ganyong kamanghamanghang lakas. Iyon ang teorya ni Rudolf, dahil wala siyang maisip na ibang paliwanag. Kampante ang mga sundalo, ngunit ang multo ay tila kasing lakas ng Thousand Swords. Ang pinakabihasang espada sa kabisera, na may formal na pagsasanay sa Sacred Blade at kilala bilang baliw na kayang talunin ng kahit sino gamit lamang ang kahoy na espada. Alam ni Cry na ang taong binanggit ay ang kababata niyang si Luke Syl, kapwa miyembro ng Strager habang iniisip niyang malakas ang multo, naisip ni Cry na labis ang paghahambing nito kay Thousand Swords. Gayunpaman, wala si Luke, at hindi kayang talunin ni Tino ang multo ng mag-isa, kaya't pinagsisihan ni Cry na hindi niya hinintay si Ark. Iminungkahi niyang umalis na sila bago pa nila makaharap ang nilalang, pero dahil si Tino Shade ang namamahala sa misyon, ito ang magdedesisyon. Sinabi ni Tino na wala siyang binatbat kumpara sa kanyang amo, pero tiniyak ni Cry na bahagi ito ng pagsasanay, at kung kailangan niya ng tulong, papasok siya. Sa totoo lang, pagod na si Cry sa pamumuno at gusto nang ipasa ang responsibilidad sa iba. Tinanggap ni Shade ang hamon at sinangayunan na ang pinakamainam na gawin ay umalis ng mabilis hanggat maaari. Ilang taon na ang nakalipas, nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay at si Tino na ang nanguna patungo sa labasan. Nagalok si Rudolph, isa sa mga sundalo, na magpaiwan upang harangin ang mga humahabol habang tumatakas ang iba. Gayunpaman, tiniyak ng pinuno na hanggat naroon ang kanilang amo, ligtas silang makakabalik. Iginiit ni Helen, isa sa mga tauhan ni Rudolph, na ang tungkulin ng kanilang leader ay protektahan ng grupo, lalo na tinanggap lamang niya ang misyon dahil sa kanya. Tumugon si Cry na maaari nilang pag-usapan iyon pagbalik nila sa kabisera. Bigla, narinig ang mga alulong ng dose-dose ng lobo sa kweba, at mabilis na tinansya ni Cry na mayroon pa siyang limang safety rings, kung umabot sa ika-anim, haharap siya sa tunay na panganib. Naubusan na siya ng mga opsyon, wala ng relic yang maasahan, at hindi sapat ang shooting ring para harangin ang paparating na mga kalaban. Dagdag pa rito, nawawala ang citrus slime at kung paano nawala ang espada niya sa daan ay hindi niya alam. Dahil sa sitwasyong ito, nagsimulang isipin ni Cry kung ito na ba ang katapusan. Samantala, isang misteryosong figure ang gumagalaw sa mga pasilyong puno ng hamog ng kuweba, at biglang lumipat sa ibang lokasyon. Sa gitna ng kaguluhan, naramdaman ng grupo ni Cry na may seryosong mangyayari, at naghanda si Rudolph sa kung ano ang susunod na mangyayari. Pamwesto si Cry sa harapan ni Tino, tinatansya na kung gagamitin niya ang Night Hiker para ilunsad ang sarili bilang isang human missile. Mamamatay siya minsan ngunit makakagawaman lang ng sorpresa. Pagkatapos, apat na lila na apoy ang biglang nagningning, nililiwanagan ang silid at inihayag ang kinatatakutang multo. Tumigil ang lahat. Nabalot ng takot sa nakakatakot na presensya nito, nanginginig sa pangamba. Sa likod ng multo, lumitaw ang isa pang pigira na may hawak na espada at nagsimulang magpaalam si Tino sa kanyang amo. Habang nagtataka si Cry kung bakit naroon si Liz Smart, hindi na ito nag-aksaya ng oras, bigla siyang nagteleport sa gilid ng multo at malakas na tinadyakan ito. Dahilan upang masalpok ito sa pader. Ibinigay ni Liz ang espada na nawala kay Cry, ipinaliwanag na nagmadali siyang pumunta doon ngunit na dismaya at napahiya nang malaman na ang pinuno ay pumunta sa isang vault. Hindi siya makapaniwala na ganoon kalala ang pag-aalala ni Cry, at pati na rin na ang kanyang sariling apprentice, si Tino Shade, ay hindi kayang hawakan ang mga simpleng gawain. Habang nagsasalita si Liz, hinawakan niya si Tino sa mga braso. Nang subukan ni Gilbert na makialam, mabilis siyang tinadyakan ni Liz sa dibdib, paalala na nasa kalagitnaan siya ng paghingi ng tawad tinanong ni Liz si Tino kung ang kanyang pagkabigo ay dahil sa kakulangan ng pagsasanay o sa kakulangan ng ambisyon. Matapos kalmadong itanong ito, bigla siyang nawala ng pasensya, nagmura kay Tino at binalaan itong mamamatay siya ng walang dangal bago sirain ang pangalan ni Cry. Napaluhod si Tino, humihingi ng tawad, tinatawag ang sarili niyang walang kwenta. Nang makialam si Cry, iginiit niyang mahusay ang ginawa ni Tino sa misyon ngayong araw. At gayon din si Liz. Si Liz, Natuwang-tuwa sa papuri ng kanyang amo, ay nagkomento na ang tanging kulang kay Tino ay ang kagustuhang mamatay para sa misyon. Biglang dumating ang isang higanteng lobo, may dala itong ninigan at nagpapaputok sa grupo. Kalmadong isinuot muli ni Liz ang kanyang maskara, na parabang pinahinto ang oras habang sinasalo ang isang bala sa gitna ng ere. Nang tumigil ang lobo sa pamamaril, ibinagsak ni Liz ang bala, galit na galit dahil inisip ng kalaban na matatalo nila siya gamit ang ganoong kalokohang sandata sinermonan niya si Tino dahil natatakot sa laruan na ito, sinisisi ito sa pagkasira ng kanyang reputasyon bilang master. Pagkatapos noon, inilunsad ni Liz ang sarili papunta sa higanteng lobo, sinapok ang ulo nito at kinalagkad ito pabagsak sa lupa, nagiiwan ng bakas ng sumasabog na enerhiya sa kanyang likuran. Sa gitna ng pagsabog, sumigaw ang babae na walang mas nakakapagpasaya kaysa sa pagpabagsak ng mga kalaban sa kahit anong paraan. Nangyari iyon, at tanging ang multo at ang kanyang espada ang natira. Inatake ng multo si Liz nang napakabilis, ngunit madali niyang nasalo ang espada gamit ang isang kamay, ipinapakita sa kanyang estudyante na hindi kailangang maging kakaiba ang ganitong galaw. Pagkatapos, tinadyakan niya ang tiyan ng multo at sinuntok ito, dahilan upang bumagsak ito sa lupa. Ayon sa pilosopiya ng Strange Grief na miyembro, dapat mong puksain agad ang iyong kalaban upang maiwasan ang pagresbak, at atakihin ito ng buong lakas, kahit na nangangahulugan ito ng paglalagay sa panganib ng sarili mong buhay. Habang ipinapasa niya ang mga aral na ito kay Tino, tinawag ni Liz ang batang babae sa lahat ng pangalan na naiisip niya, dahilan upang mapaiyak ito. Habang pinapanood ito, napagtanto ni Cry na walang laban ang multo sa Thousand Swords at ang walang humpay na laban ni Liz at Locke ang nagtulak sa pag ng stragg. Ngayon, mas mabilis pa si Liz Smart kaysa sa sinuman na nagbigay sa kanya ng palayaw na Broken Shadow pagbalik sa kabisera, matapos ang kanilang tagumpay, inihayag ni Gilbert Bush na maaaring itago ni Cry ang Sword of Purgatory dahil balak niyang magsimulang muli at sa lalong madaling panahon ay umaasa siyang makakahuli rin ng mga bala sa gitna ng ere. Gaya ng Broken Shadow, narinig ito ni Tino, Greg, at Ruda na tila nag-aalinlangan, ngunit gusto lang ng bata na maniwala sa kanyang pangarap at maging masaya. Dahil nais niyang maging kasing lakas ni Liz, Nagbahagi si Smarrow ng payo tungkol sa mga personalized na maskara ng Strug. Anim na taon na ang nakalipas, nagkamali si Cry Andres sa pag-order ng mga maskara para sa kanyang klan, aksidenteng humiling ng ilan na walang butas sa mata. Nakapagtataka, itinuring pa rin ng mga miyembro na ito ay kahanga-hanga at opisyal nilang ginawang bahagi ng kanilang gamit.